Saturday and every Saturday, syempre, fresh na fresh ang kapiling ninyo. Yep, DJ Rakitera na walang kapuyat-puyat na bumabakas sa kanyang mukha, hindi galing sa midnight shift, wala pong ganon. Syempre, kailangan makipagsabayan tayo sa mga ginagest natin every Saturday at yun nga ang ating mga student radio jocks. So, yep, kabisyo. This is Love Radio Academy kung saan nag-feature po kami ng mga iba't ibang estudyante mula sa mga puwerta ng kanilang nanay. Charot! I mean, iba't ibang universidad dito po sa Pilipinas. At meron nga po tayong student radio jock all the way from University of Santo Tomas. So, ipakilala mo na yung sarili mo. Yes, DJ Rocky, I am DJ EJ on the mix. Kasama nyo ngayon dito sa Love Radio Academy alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Wait lang, naririnig mo ba ako? Yes, DJ. Naririnig mo rin yung sarili mo sa headset? Yes. Ba't parang hindi kita naririnig? Sandali lang ulitin natin Parang may naka-off. Sandali lang. Hindi ko alam kung minumulto tayo dito or whatever, pero ayusin lang natin. Ayan, hindi kasi naon. Sandali lang Sabi ko, guni-guni ko lang ba to? Puyat ba ako? Sabog ba ako? Sabaw ba ako? Ayan, sige, pwede ka na magsalita. Yes, hello DJ. O, diba? Yes. Sabi ko sa'yo, hindi kita narinig kanina Sabi ko, nagtutuli ako sa pagkakaalam ko ngayong umagang to, diba? I mean, ngayong hapong to. Yes. So, ulitin mo ulit. Sayang yung mga sinabi mo kanina. Full of energy ka pa Yes, Go. alright. Okay, again, I am DJ EJ on the mix na makakasama nyo dito sa Love Radio Academy mula alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ay. Ang bongga naman nun. May time slot pang binanggit. Of course. Tapos meron pang nakalagay na DJ EJ on the mix. Yes. Alam mo, first time ever lang kami nagkaroon ng DJ na nilagyan niya ng on the mix yung kanyang pangalan. Hindi ako sure pero normally yung mga naglalagay ng ganyan, alam mo kung ano? Ano po? Yung mga matatanda na. Pwede nating, ibigay kila Totoy Bato, kila Diego Bandido, kila Uncle Dagol. Pero yung mga on the mix, paano mo naisip yung ganun? Pumasok lang talaga siya nung natanong ako kung naggumawa ng DJ or radio name. Kaya talagang as in, 'di ba, music, power. So, ayun. kaya pumasok yung on the mix sa pangalan ko, DJ. Sa bagay, kasi kapag sinabi natin DJ, parang mixing agad yung naiisip, diba? Yes. Hindi lang naman puro talks to, diba? Yes. Anyway, anong course mo nga? Actually, I am a student of Bachelor of Science in Information Technology. So, IT ako, DJ Rock. OMG, Yes. ka masko. Hindi ako masko. Hindi ka communication major. OMG, I love it. Kasi every time po na may nag-email sa akin na gustong maging student radio jock, hindi ko na po tinitingnan doon kung anong kurso nila. Basta tinitingnan ko lang kung saan silang school galing. Yes. So, in fairness naman, IT. So, Yes. paano mo nagustuhan na parang, gusto ko rin maging student radio jock? Well, DJ, actually, napanaginipan ko siya nung nakaraan. Tapos, saktong-sakto, napanood ko or napakinggan ko yung huli yung Love Radio Academy. And I apply. Tapos, dati pa, nung pandemic talaga, nanonood ako ng hosting. So, dun nahasa or like parang nagustuhan pagiging DJ. Pero paano ka naman napunta sa pagiging IT student? Ang pagiging IT student, DJ, yun talaga yung gusto ko sa buhay. So, yun talaga yung dating-dati pa. Ayan. Kumbaga pangarap mo Pangarap talaga, yes. na maging IT Yes. graduate, Yes, malpunta teacher. sa industriya ng IT. Yes. Pero at the same time, meron kang passion for talking. Yes, and hosting, DJ. And hosting. Sige na, dahil eto na nga ang pagiging student radio jock mo ngayong araw na ito. Baka may gusto ka i-shoutout dyan. Yes, DJ, shoutout ko lang ka-classmate ko na working student na ngayon dahil sa akin, DJ. Ayong taray, dapat Yes. pasalamatan ka niya. Ibigay niya sa'yo yung buong sahod niya. Bakit siya naging working student na rin? Katulad mo ba siya? Na Actually, working student din? Yes, naging magka-classmate kami, DJ, nakakwento ko kasi sa kanila kung paano ako nag-work while studying. So hanggang ngayon, nagtatrabaho ka pa rin while Yes, studying. Yes. Kailan ka nagsimulang magtrabaho? Actually, I started January 2022, grade 12. Grade 12, DJ. Grade Yes. 12? Yes. Ilang taong ka nun? It's 18, 17, yes. 18. 18, 17. Oh, Yes. 17, bawal pa magtrabaho nun, di ba? Ano ako, DJ? Freelancer.
Freelancer. Freelancer, Pag yeah. freelancer, okay lang kahit 17. Pwede na, as long as may gabay tayo ng parents natin or may permission. Okay, so anong trabaho to? I'm a freelance video editor sa mga international clients. International, so Yeah. meaning foreign to. Yes, DJ. Tapos tinanong ka ng friend mo On kung anong how. ginagawa mo. Yes, kasi nakikita nila ako nag-work sa school. Kasi nga, as a freelance, hawak namin yung oras and the place kung saan pwede kami mag-work. Kumbaga parang output-oriented kasi pag Yes, ganun yung tama. klase ng job, diba? Opo, DJ. Kaya yun, nakikita, nagtatanong paano ako naging freelance, and ayun, medyo na-inspire. Ngayon, I'm so proud niya sa kanya, no, na naging freelancer na rin siya, right? Nari, parang ka naging manager doon, ah. May cut ka ba doon? Wala. Wala. Sa kanya lang. Sa kanya na lahat. Pero Opo. minsan nililibre ka naman niya. Opo, yes. Minsan. Uy, pero nakakatuwa yun ha. You inspired other students na pwede rin nilang subukan yung ganitong klaseng work. Kasi hindi porke estudyante ka, puro ka na lang aral. Kumbaga, ibig sabihin, may opportunity din na makapagtrabaho ka kahit na nag-aaral ka pa lang. Pero Yes. paano ka nag-juggle ng parang pinagsabay mo yung trabaho tsaka yung pag-aaral? Ano siya, kasi as a freelancer DJ, hawak namin yung oras. Tapos, kung saan kami nagwo-work. So, pag walang klase or vacant, di ba mga 3 hours yung vacant sa mga university, di ba pag college na, yun, nagwo-work ako doon. So alam nyo na ha, kapag may 3 hours kayong break, huwag nyong i-check-in. Itrabaho nyo po para magkapera pa kayo, 'di ba? Pag nag-check-in kayo, lalabas pera ninyo, pero pag nagtrabaho kayo, papasok ang pera sa inyo. Yes. Uy, feeling ko ang dami na ako curious ngayon. Ano ba mga job na ito whatsoever? So, anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan dito ni DJ EJ on the mix. Sa aming pagbabalik, kapiling pa rin si DJ Rocky. And DJ EJ on the mix. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. So, DJ Rocky, naranasan mo na bang kiligin sa isang taong araw o gabi? Ay, oo naman. Wow. Ikaw ba? Oo din. At dahil dyan, DJ Rocky, ito ay para sa atin, Araw-Gabi by Regine Velasquez. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!